Hi guys. So medyo madilim na guys. Pero kanina guys, sobrang mahangin dito, tsaka siya, maalikabok. Ito lang yung nabili ko sa lulo. Tsaka nakabili rin ako ng yung siya, dingdong. Iniwan ako ng kasama ko. Siya guys. Nakasunod ang alaga niya. Hello guys! Welcome back to my channel. This is Tresya Boss. So today guys, nandito ako ngayon sa Barwa City. Ayan. Wala pa yung kasama ko guys, kaya mag-isa lang ako ngayon sa vlog. So ayan. Medyo mahangin ngayon, tsaka sandstorm guys. So sobrang alikabok. Pero nandito kami sa park ngayon. So as usual, ayan. So ayan guys. Tingnan nyo guys, ang ganda dito. Every Friday nandito kami. Dito kami nagtatambay guys. Ano lang ngayon, sandstorm siya, tsaka medyo mahangin ngayon. Ayan, dito kami lagi every time. So yun, ganda dito yan guys. Ito yung buong park.
Balik na tayo guys. Ayan. So, ito na naman ako guys. Kamuti yan guys. Punta ako ng lulo guys. Order ko ng pagkain. Maganda. Hello guys! Nandito na yung kasama ko. Yan. City na naman. So yan guys. So pupunta kami ngayon ng Lalaw. Pupunta kami ng Lulu guys. Ano siya guys? Maghulog siya ng pera. Uy, sira ulo. Hulog daw siya ng pera guys. Ayan. So, tingnan nyo guys. Ang ganda dito guys. Oh. Ayan yun siya guys. Parang madam na madam yan guys. Lagi ako nakabuntot dyan guys. Maraming pera. Naglilibre yan sa akin lagi. Uy, iniiwan ako eh. Ba't mo ko iniiwan? Hold up tayo. Ha? Hold up tayo. Hold upin ko to siya guys. Kasi ano siya. Mapera yan guys. Madam na madam yung itsura niya. Naka-block lang ako kasi Alam ko. Huwag mo na i-mention dito. Kaloka ka. Ang sabi ko kasi. Tingnan mo. Doon tayo papasok. Dito na. Mahangin. Tayin ko yung ano guys, yung camera kasi bawal yung camera sa loob. Yayari ako dito. So tingnan nyo dito guys. Hindi ka nga dito, sagit lang. Masama ko guys. Sabi ng kaibigan ko maganda ka raw. Sabi lang, yung best friend ko. Sabi niya maganda yung kaibigan mo. Lagi mo kasama. Saglit lang. Best friend ko nga sa Pilipinas. Talaga? Babae? Oo, babae. A few moments later. Iniwan ako ng kasama ko guys. Hintayin mo ako. Halika.
Pero kanina guys, sobrang mahangin dito, tsaka siya, maalikabok. Ito lang yung nabili ko sa Lolo guys. Tsaka nakabili rin ako ng yung siya, dingdong. Iniwan ako ng kasama ko. Busy siya guys. Kakasunod ang alaga niya.